Good morning mga paps. Ang video natin today is about relay. And then, paano natin kakabit yung relay? Or paano tayo iba-battery operated yung headlight using a relay. So yun guys, panoorin nyo lang yung video na to. So yun guys, first, ituturo ko muna sa inyo kung paano siya ikabit. I-demo natin siya. So guys, makikita nyo yung sa relay. May mga symbol siyang number. So meron yung number dito, bawat pin. So dito sa baba merong number 30. Dito sa left side merong 86, number 86. So dito naman mayroong number 85. So dito sa dalawa at sa gitna merong 87. Dito sa 30, doon natin kino-connect yung positive terminal ng battery. So dito siya. So kabitan na lang natin ng relay socket para mas madali siyang ikabit. So yung 30 dito. So yung sa 30, yun, dito natin kinakabit yung positive terminal. So kabit lang natin siya. So dyan natin kinakabit yung 30. Then dito naman sa may 87, dyan natin kinakabit yung positive ng headlight natin. Ito, kunwari. So yung positive niya kabit natin. Then dito sa 85, pwede natin gawin yan. Lalagyan natin ng switch. Yung switch na to, kunwari ito yung ignition natin. Yung on lang natin, yung on natin yung ignition, tsaka yung off natin. So kabit natin yung ignition. So kunwari ignition yan, then ikakabit muna natin siya sa 30, sa positive 30. So yun, lagyan ko lang siya ng tape. Tapos ito namang 86 guys, ko-connect natin siya sa ground or sa negative ng battery. So ito. So tapos yung negative naman sa headlight, ko-connect din natin to sa connect natin siya sa negative dito. Tatap lang natin siya sa ground. Tatap lang natin sa ground. So ito, disregard nyo na lang to guys. So ayan, na-connect na natin siya. So again guys, yung relay natin, yung 30 kinabit natin sa battery na positive. Tapos yung 86 kinabit natin sa ground, sa negative na terminal ng battery. So yung 85, ito yung sa ignition. Gumawa tayo ng ignition natin. Example lang to, ito yung ignition natin. So pinadaan muna natin dito sa sa positive.
So, kapag ka-switch natin yung ignition, so yan, iilaw siya. So, ganun lang guys yung pag-wiring ng relay. Kakabit na natin yung relay. So guys, kung makikita nyo, nilagyan na natin ng mga number para hindi tayo malilito. So, kinabit ko na rin siya sa relay socket. So, first muna, kakabit muna natin yung 87. So, yung sa yellow. So, yung sa headlight, yung sa yellow, yung kakabit natin. Susundan nyo lang yung sa switch ng high and low. Sundan nyo lang yung wire nya. Then, dito sa labas, sa baba. Then, dito sa baba. Then, dito manggagaling yung output. So, dito manggagaling yung sa headlight. So, tatanggalin lang natin to. So, pagkatapos matanggal to, dito natin kakabit yung 87. So, ito yung 87. Kakabit lang natin siya dito. Lagyan lang natin ng electrical tape. So, ayan. 87. Next naman, kakabit natin is yung 86. So, yung 86, ikakabit natin siya sa accessory wire or sa ignition switch. So, dito, yung ignition switch natin. So, meron na akong itatapan dito. So, ito yung pupuntang ignition. So, balatan ko lang. So, ayan, nakabit ko na. Lalagyan lang natin ng electrical tape. So, ayan mga paps, nalagyan ko na ng electrical tape yung sa number 86 papuntang ignition. So, next naman natin yung 85 or kakabit natin sa ground or sa negative. So, hanap lang tayo ng green wire dito. So, ito yung green wire natin. Dito natin ikakapit. So, isusuksok ko lang dito. Then, itatap ko lang siya dito sa isang wire. So, ayan, natap na natin yung green. So, kabit lang natin yan. So, okay na yung 85. Papuntang ground. So, next, ang last wire na lang natin is yung 30. So, yung 30, kakabit natin to dun, direct sa battery. So, next, magkakabit tayo ng wire papuntang positive. Then, nilagyan ko siya ng fuse. Yung fuse niya, mga 20 amperes. So, pinadaan ko lang siya sa ilalim. So, dito,
papunta dito. So, dito natin ikakabit yung 30 na wire dun sa relay. So, kabit lang natin. So, ito yung 30. Kabit lang natin siya. Lagyan lang natin ng electrical tape. So, ayan. So, nakabit na natin lahat ng yung 30, nakabit na natin siya papuntang battery. Then, yung 86, papuntang ignition. Then, yung 87, papuntang headlight. Then, yung 85, papuntang ground or negative. So, testing natin, guys. So, kabit muna natin pala yung yung positive terminal na ginawa natin, yung sa 30 papuntang positive. So, ito guys, kabit lang natin yung ginawa natin. Tapos testingin natin kung gagana na. So, i-on lang natin yung ignition. So, dapat iilaw siya. So, yun, gumana. So, i-press natin yung high and low kung meron siya. So, yun, gumana. Yun yung low. Ito yung high. So, yun mga paps. Kung gusto niyo naman lagyan ng switch. Kasi lagi, yan naka-on lang siya parate. So, kung gusto niyo lagyan ng switch, ang gagawin niyo lang, bili kayo ng switch na ganito. Bili kayo ng on-off switch. Tapos, so ito yung binili nating switch. So, ito yung wire nya. So, yung dalawang wire nya, gawin nyo. Yung 85 na negative, yung kinabit natin sa ground. Tanggalin lang natin yon. Tapos, yung isang wire ng switch ikabit natin dun sa 85. So ayun, tapos ito naman yung ilalagay natin, itatap natin dun sa ground. So yun lang, babalik lang natin. So ayan, nakabit na natin yung 85 dun sa switch. Tapos testingin natin. On natin yung ignition. So yun, wala yung ilaw nya. So testingin natin yun yung switch. Naka-on yung ignition. Ito, naka-on yun. So, on natin yung switch. Yun. Tapos high and low. Off natin yung switch. On natin. So, yun guys. Ganun lang yung pagkakabit ng or pagba-battery operated using a relay na merong on and off switch. So, yun guys.